guys, magandang gabi sa mga nanonood sa Bicolano Elden Vlog. Ngayon guys, may maganda yung malalaban namin ngayon kasi malakas yung mga kalaban namin si During. Sikat po yan sa larangan ng basketball, MVP daw yan. Kaya ngayon nalabanan namin, susubukan namin na panalo ngayong gabi. Ayun, siyempre nandito yung mga kasama namin. Shout out! Hindi natin maalis yung mga tropa natin. Yan ang nagpapanalo sa atin eh. Chip, shout out Chip! Yan. Chip! Yun! Yan. Yung bago natin kasama si... Paano ito? Si Untog. Si Untog! Kasama Untog. natin si Untog. Dog! Welcome sa team! Pre! Welcome sa team! Tanggal yan, malakas yan. Chong! Ano masabi mo, Chong? Ayan, si During. Ito, During. Tumira ng tres. Sige. Okay guys, start na tayo. Dagdag pa si boss. Ayan. Sandaan. Sandaan daw. Boy. Side bet. 1-6. Sige, 1-5 lang tayo ba? Game na Mike. Basta ano yan, isa na lang, marisa na siguro yun. Sige, may isa pa, dalawa yan eh. Para may second game. Oo, game. Partida, kapa. Ayan, mukhang nag-i-ensayo na tayo. Shooting na sila. Omsim Barabi. Huli. Chong. Wala, short. Short ang tira ni Chong, mga kaibigan. Dito. During. Pinasa. Dito kay blue short. During. Loose ball. Bola ng Parkview, mga kaibigan. Yan. Pinasa. Nakuha. Turnover, mga kaibigan. During. Wala. Running shot by During. Nakuha pa rin. Foul ang tawag. Dito, During. During, mga kaibigan. Pinasa ulit. Floater, mga kaibigan. Easy basket. Dito, Sandy. Dito ulit. Parikoy. Wala, short. Turnover ulit. Dito, During. Tumres. Wala, mga kaibigan. Dito, Manuel. Easy basket. Wala pala. Pinasa. Easy basket. Dito, Sandy. Ayan, Sandy. May balak na lumusot. Pinasa kay Manuel. Binalik. Easy basket by During. Dito, Lazaro. Pinasa. Tumira. Wala. Napakalayo, mga kaibigan. Pinasa dito. Dito, pinasa kay During. Nahanap na mapasahan. Tumira si Kuya. Wala, sobra. Kuha ni Untog. Untog dito. Mukhang mauuntog. Lazaro, pumukol. Wala. Oh. Tumres, Kuya. Easy basket. Dito, Chong. Easy basket. Tambak na po ang Parkview, mga kaibigan. Mukhang easy play. Andiyan na si Nino. Kakarating lang ni Nino. Sinundo ni Arnel. Pasok, Nino. Sub ka muna, Nino. Nice one, Nino. Yan ang point guard ng Parkview, mga kaibigan. Dito, Nino. Pumasok na. Pinasok kay Chong. Tumres. Easy basket by Chong. Pinasa. Dito. During. Hahanap na mapasahan dito. Si During kumukusober. Oh, grabe. During. Pull up. Easy basket. Ayun na, Nino. Sabak agad, Nino. Walang kaba-kaba. Loose ball, mga kaibigan. Ayan na. Chong. Easy basket by During. Dito, Nino. Pull up. Wala, short.
Unang tira ni Nino, mga kaibigan. Dito. Pull up by Kuya. Wala. Kuha nito. Pinasa. Dito. Dureng. Oh, crossover. Tumira pa. Wala guys. Huli. Turnover ulit mga kaibigan. Tumira. Easy basket. Ayan. Manuel. Pull up. Easy basket by Manuel. Dito. Dureng. Pinasa. Yan mga kaibigan, si Blue Short nagaanap ng mapasahan. Dito. Hahanap ng mapasahan. May bagong pasok. May screen. Hey, De Luna. Jerby De Luna. Shout out sa'yo, Jerby De Luna. Wala. Wala pa rin. Kuha ni Chong. Dito Dureng. Malayo. Dito ninyo mga kaibigan. Ang ating pambato. Nice one ninyo. Wow. Ninyo dito. Nice one ninyo. Napakaganda. Dureng. Napakalayo. Kuha ni Ninyo dito. Sayang mga kaibigan. Sayang mga kaibigan. Ninyo. Wala. Nakuha ni Manuel. Sayang mga kaibigan. Dito, Dureng, pinasa. Jerby De Luna. Dito, Jerby De Luna. Dito. Oh, kung may hesitate. Pinasa, napakaganda. Sayang mga kaibigan. Dito Ninyo. Dadala. Foul ang tawag. Pinasa kay Ninyo. Yan mga kaibigan. 8 minutes na tayo naglalaro. Maraming salamat sa 2 million viewers ko dyan mga kaibigan. Parami na tayo ng parami. Ayan mga kaibigan. Dito. Oh, hesitate. Oh. Oh, sayang. Kuha nitong center, malakas mga kaibigan. Oh, crossover. Wala mga kaibigan. Kuha ni Manuel. Dito, Chong. Sobra. Nice one Manuel. Easy basket. Partida nakapa. Pinasa. Malayo. Easy basket. Ayan mga kaibigan. Change court na po tayo. Ang bilis lang ng score mga kaibigan. Lazaro. Sobra mga kaibigan. Na-save. Dito na hinagis. Easy basket. Chong. Huli. Nakuha ulit ni Chong. Dito. Nice one Ninyo. Easy basket. Dito Dureng mga kaibigan. Dureng. Tumres. Malayo. Wala kaibigan. Ninyo. Easy basket. Dito Ninyo, foul again. Labas lang ang bola mga kaibigan. Ninyo ulit, pinasa kay Man. Man, pull up. Easy basket by Man. Dito, pare ko eh.
O pare ko, mayroon akong problema. Huwag mong sabihin na naman. Ito, hesitate. Malupit si kuya. Pull up, favorite shot, wala. Labas lang mga kaibigan. Dito, kahanap ng mapasahan. Pinasa ulit. Pull up by sobra mga kaibigan. Huli ni Untog. Hindi ka na nauuntog pre. Dito Chong Lazaro. Easy basket. Ayan guys, napakalupit kong videographer. I'm the number 1. Pag nakabila ako ng camera, bibidyoan ko kayo habang buhay. Kuha ni Chong. Nice one Chong, mabuhay ka hanggat gusto mo. Tumres pa nga. Easy basket Chong, nice one Chong. Easy basket by layup. Dito, Ninyo, tumres. Sayang. Kuha ni kuya. Dito, tumatakbo. Dito, Doreng. Dumidribble. Easy basket, wala pala. Kuha. Nice one. Tumres ulit si Chong. Wala. Okay lang yan. Manalo matalo, masaya tayo. Huwag lang mag-away-away. Nice one Chong, napakalakas mo sa rebound. Mabuhay ka hanggat gusto mo, Ninyo. Easy basket by Untog. Pass break. Dito kay Dambuhala. Dito si Jerby De Luna. Easy basket by Igante. Ninyo. Dito. Wow. Wow. Nice one man. Sobra. Foul ang tawag. Dito Lazaro. Dito nag-iisip si Ninyo. Eto na kay Untog. Wow. One dribble, pasa. Ayan, Ninyo, may hesitate na naman. Tumres pa. Sayang, Ninyo. Ayan, nilabas. Pinasa dito sa higante nila na center. Dito, De Luna. De Luna, pinasa. During ulit. Huli. Nice one, Ninyo. Dito, Ninyo, matake. Easy basket by Chong. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayan, napakabilis. Bulati moves, easy basket, napakaganda ng bulati moves mo, kuya. Dito, Untog ulit. Ninyo again. Tumres. Wala, mga kaibigan. Nice one man. Ayan na, Ninyo. Foul ang tawag. Dito, Untog. Pinasa kay Ninyo. Gahanap si Ninyo na mapasahan. Dito, Chong, bumato. Easy basket by Chong. Mabuhay ka hanggat gusto mo, pre. Idol kita. Pull up. Sobra. Kuha ni Chong. Dito na, Ninyo, mga kaibigan. Ayan, tumres ulit. Sayang. Rebound ni Pinasa kay Doring. Pinsan ni Dora. Doring. Kaibigan, dito Doring, tumres. Wala. Foul ang tawag kay Doring. Mainit ang laban, mga kaibigan. Kitang-kita nyo naman. Grabing sundot. Easy basket by Ninyo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Napakasipag naming bata. Nice one Chong. Ayun na, binato. Sayang, mga kaibigan. Dito, matake. Napakainit na laban, mga kaibigan. Manuel. Ninyo dito.
Maatake ang ninyo natin mga kaibigan, ang ating pambato. Tomres, Untog, easy basket by Untog. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayan mga kaibigan, all na po ang score nila. Mainit ang laban, parehas magaling. Dito, mga kaibigan. Oh, Tomres pa. Wala. Sayang mga kaibigan. Doring dito, maiso. Ayan mga kaibigan. Dito, Doring. Oh, Doring. May step back. Pumukol. Dito. Mga kaibigan. Napakainit na laban. Ang init ng depensa mga kaibigan. Parehas nag-aaras. Easy basket. Ang buhay ka idol hanggat gusto mo. Oh, tingnan mo. Ayan. Bilis. Easy basket. Benigno. Ayan. Higa. Sorry Ninyo. Maapakan mo pa yung pako. Ninyo, Tomres. Layo. Foul ang tawag kay Ninyo dito mga kaibigan. Dito. Untog. Untog dito. Malupit yan. Kahit niya nauuntog. Lazaro, layo. Sobra mga kaibigan. Pero naka-foul. Nice one. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Yan, parami na tayo ng parami. 3 million na ang nanonood. Maraming salamat mga kaibigan. Easy basket by Untog. Parehas magaling mga kaibigan. Dito Doring. Doring umatake. Kaya nga sinali siya dahil kasi ano Easy basket. Lakas ng center. Sipad, lakas. Cobra energy drink. Untog, pumukol, short. Pinasa dito. Tumres. Easy basket. Walang tawag mga kaibigan. Labas lang po ang bola. Dito ang center nila. Napakalaki. Ingat lang sa tres. Tumres nga. Wala. Kuha ni Untog mga kaibigan. Dito Untog. Dito Ninyo. Ninyo. Ang Reaper ng Parkview. Oh! Yay! Sayang yung bulati moves mo, idol. Pinasa ulit kay Ninyo. Ninyo may balak. Oh, pinapasayaw-sayaw. Yan, Ninyo. Pull up. Wala, mga kaibigan. Walang tawag sa center nila. Ito yung magkampi na ni Miguel, no? Dito ulit. Maliit. Doring. Sakto lang naman D-ball na ni ano. Grabe, yung depensa, mga kaibigan. Doring, Tomres. Airball, mga kaibigan. Focus ka din sa Dito ang center nila. Tangin na kasi pinapasa mo, kailan may tao eh. Yan. Ball screen oh. Mukhang nagmumura si Doring. Masama yan, pre. Ako di ako nagmumura. Nagmumura lang ako pagalit. Sayang, nice one, rebound. Nice one, rebound. Ayan na, si Renzo. Dito na. Kali yan sa lady. Oh, may hesitate. Ayan na, Renzo ng Parkview. Ayan, pahinanti pa yan ni boss kanina. Habang nagde-deliver, diretso laro. Oh! Foul ang tawag kay Ninyo. Nakailang aksidente na yun. Nakita ko din siya sa Yan mga kaibigan. Nadali yung natumba siya dyan eh. mali po ang kanyang Lagi lalo. natuhod po kasi.
mga kaibigan. Kaya pa ba ninyo? Diyan na din. Diyan na din. Ubuhatin nyo si ninyo. Huwag nyo tingnan lang. Ayun ko naman masinito dito din kasi parang pag magaling ka lang, hindi kang maano. Ano ninyo? Okay pa? Goods? Game. Pag hindi ka magaling, Ingat lang boy. Idol kita. katulad ni Miguel, sakto lang. Yan, goods na po si Ninyo. Nakabalik na. Laya ng paso kay Ninyo. Huwag niyo pahirapan ng bata. 19 years old. Oh. Dito. Balik kay Ninyo. Hey. Sayang mga kaibigan. Okay lang yan. Bawi depensa. Easy bas. Nice call. Sayang. Ayan, mukhang traveling po siya mga kaibigan. Replay natin.